Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jenny. Nais kong i-share ang nangyari sa akin sa social media since recently lagi ko naririnig kay Nicole Yala ang mga katagang, kasalanan na naman to ng social media. Balik tayo sa year 2017. 24 years old ako nito at working na din. Sa year na to, una ko nakilala ang isang app na kilala ng lahat. Swipe to the left and swipe to the right. It's an app that starts with the letter T. Wag na natin itago, girl. Tortoise? Tindahan? Sa Inoma? Telephone? Talong? Tagalog o English? Sa year na ito, napaisip ako na tumatanda na ako pero wala pa rin lumalandi sa akin. Kaya I must admit na NBSB po ako. Pero sabi naman nila maganda at sexy ako. Marami nagkaka-crush pero never pinursu kasi takot daw sila sa parents ko. So ako na ang gagawa ng paraan na may makalandian. Pero take note, nag-iingat naman po ako. So I installed the app. Swipe ng swipe hanggang sa may makitang pwede. Ilang hours lang after, may nag-message sa akin. Itago natin sa name na Ariel. Ayun, usap-usap lang kahit anong topic pero I made sure na hindi kami mapupunta sa censored na topic. Nang maging busy sa work ay huminto muna ako sa paggamit ng app. May time na sa sobrang tagal kong hindi nakaka-open hanggang na-delete nga yung account ko. Tumuntong ang year 2018. Humantong na sa time na gabi-gabi ako na nagpe-pray kay Lord ng ganito. Lord, sana naman po makilala ko na the one. Ang tagal-tagal ko na pong single. Kahit hindi po gwapo, basta hindi po adik at walang bisyo. Every night, yan ang prayer ko. Dahil sa sobrang busy sa work, no time na gumimik. Naalala ko na naman tuloy si app. Gumawa ako ng bagong account and then nag-swipe na ulit. Sa ilang minutes kong kakaswipe, meron ako nakitang guy. Nag-message siya sa akin. Itago natin sa pangalang Ryan. Usap na kami. Tumagal ang pag-uusap namin ng ilang buwan hanggang sa naglaylo na ulit ako kasi bugbog na ako sa work. Dumating sa point na I needed to quit my job. I deleted my account sa dating app na yon kasi feeling ko minamalas ako. Nag-focus muna ako maghanap ng bagong work and thank God natanggap naman ako. Months passed, medyo umokay na ako sa work ko pero feel ko na may kulang kasi matatapos na yung taon single pa din ako. Kaya in-install ko ulit si app. And then meron na naman ako nakausap. After a month of chatting, I decided na makipag-meet up. It was my worst nightmare dahil manyakis pala yung guy. Nanood kami ng sine, bigla niyang hinawakan ng kamay ko at unti-unti niyang nilagay sa private part niya. Nagulat ako at binawi ang kamay ko. Nagpaalam ako magsi-CR lang pero hindi na ako bumalik at na-traumatize ako dahil doon. Dumaan ang Christmas at New Year ng 2019, may gulay. Dagdag edad na naman. Sabi ko sa sarili ko, siguro tatanda na akong dalaga nito. Uy, grabe ka sa 24, tandang dalaga ha. Galit na sa iyo ng mga nakikinig na 52 na NBSB. January 10, 2019.
biglang may nag-notify sa account ko sa app. Hindi ko pinansin kasi na-traumatize nga ako. 2 days after, sabi ko sa sarili ko, i-delete ko na itong account na ito dahil walang magandang mangyayari sa akin dito dahil mapapahamak pa ako. Pero bago ko i-delete, binasa ko muna yung mga messages at merong isang guy na sunod-sunod ng message sa akin. Itago natin sa pangalang James. Umabot na sa araw-araw kami magkausap, kahit break time sa work, nag-uusap kami, mga random topics lang naman. Valentine's Day 2019, inaya niya ako mag-date. Nanghingi ako kay Lord ng sign. Sabi ko, Lord, first sign ko kapag meron akong nakitang partner nawala eh. Wait. Naghang po. Naghang. Walang internet. Oo. Yon. So, eto na nga, ulitin ko. Valentine's Day 2019, inaya niya ako sa date. Nanghingi ako kay Lord ng sign. Sabi ko, Lord, first sign ko kapag meron akong nakita sa kanya na related sa sunflower. Nagkita kami at nagulat ako na binigyan niya ako ng isang bouquet ng sunflower. Natameme talaga ako. Nag-date kami, nanood ng sine, kumain, nag-videoke kasama yung friend ko the whole day. 2 weeks after, nag-chat pa din kami. Steady lang. This time, nanghingi ako ng sign na sa susunod na date namin, kung maulit, gusto ko mag-bowling kasi ang tagal ko nang hindi nakakalaro nun since elementary pa ata. Sunday, nagkita kami. May dala siyang bowling ball. Hindi, partner. Okay lang yung bowling ball eh. Ang weird ko may dala siyang bowling pin. Paano niya kinuha yun? Sunday, nagkita kami. Kumain. Nanood ng sine. At hindi ko inaasahan, meron pala sa mall na yon na bowling. Na-stock up ako as in hindi ako makagalaw kasi bigla niya akong inaya at sabi ko sa kanya, bakit dito? Sabi niya, matagal na kasi akong hindi nakakalaro dito, mga busy yung mga kaibigan ko. Ayaw mo ba? Gusto mo ba sa iba? Ang tanging nagawa ko na lang ay hinila siya papasok sa loob habang todo ang kaba ko. Saan ba kayo pumasok? Ayaw mo Baka ba? sa bowling center. Bowling center ba? Sa iba kasi naisip ko sa usapan nila eh. Bakit dito? Di ba? Ay nako. Masaya naman ang second date namin. May bonus pa na binigyan niya ako ng medium-sized teddy bear. At yung mga time na din na yun, inamin niya na maniligaw siya sa akin. Sa ayaw daw at sa gusto ko. Yes! Yee! Pumunta na siya sa bahay para personal na makilala ang parents ko at magpakilala. Tuwing weekends, kada out ko sa office, sinusundo niya ako kahit napakalayo niya, Taguig to Cubao at uuwi pa siya ng Caloocan. Ay, effort. Oh. Ilang months after ng pagpunta sa bahay at panliligaw niya at pagsundo sa akin habang nasa biyahe kami, out of nowhere, sinagot ko na siya. Up until now, super thankful ako kay God nang sobra-sobrang nagbunga ang mahabang paghihintay ko. Dininig niya ang prayers ko sa tamang tao at tamang pagkakataon. Ako po si Jenny, tambalanista since 2016 at ito ang love story ko. Oh, diba? Diba? Tama yun. Bongga. In God's perfect time, Correct. ibibigay sa'yo. Ikaw ba mahilig ka sa mga signs? Hindi Nung longing ka for a boyfriend. Hindi ako humingi ng sign. Iba yung mga, nung humingi ako ng signs, hindi siya related sa pagbo-boyfriend. Okay. Career. Oo, career, ganyan. Or, hindi ko hiningi yung sign, binibigay lang yung sign. Or parang, sinasabi na parang, this is my way of saying na tama yan. Or, parang katulad ng, halimbawa, partner, nung time na pinipirata tayo. Oo. Tapos, syempre, aminin na natin, confusing kasi maganda naman talaga yung offer. Tapos, umiyak ako nun sa sakyan, sa tapat ng station natin. Oo. Tapos, biglang dumaan yung messenger natin. Tapos nung dumaan siya, partner, bumuhos ng bongga yung luha ko. Kasi parang Sinabuyan ka pala ng Isa Arinola.